Sa nakita niyo, be. Sab ka? Oo. Okay nga. Wala na po si mga ba? Pero na usab akong panagay. Oo. Kasi nakita mo si Jesus? Mau ta pa Jesus to. Si Papa din. Oo. Okay mga SP, welcome sa Espiritu ng Gasa. Karong alawa din mga SP no natay lakaw. Karong alawa mga SP mga ligo tag dagat no. Pansin kunuli. Mga ligo ang pamilya ng kunuli mga SP o giuban lang miniya. Nasa espirituhanan gud nga giuban. Bala na niya mga SP kung unsa mga maganap padayon lang mo sa pagsubaybay. Kay kini among lakaw mga SP dili lang siya tabanon. Basta nasa kunuli mga SP. Nagani sa espirituhanan nga purpose. Doon naman siya mga mensahe mga kaspi at ang ilan ninyo. So, di kan dire silang puayan matalam north kita ba ito mga kaspi o padulong to sa ligos sa mga ligo mga kaspi. Anay anak ni kunuli mga kaspi nga dili mo kauban. Niyang kaduhang anak si Kring Kring kay wala mo niyang bana nasa trabaho kung pulis na yung bana nasa importante nga nagiatinan. So, mani ako mga kaban mga kaspi o. Mana ako mga kawan. Si Anton. Gato. Si Gian. Mga anak. Si Anton. Mana ang servisyon ko duli mga gaspe? O, katong itom. Nissan, kaya to. Tulo mo ka sa kina naman dalawang karon pero wala mo si Kim, bana ni Kring Kring. Nasa trabaho. Importante kayo. Mani akong asawa o. Kung gwapang asawa mo siya. O ba na siya? O Manapong kaban mga kaspe, manapong mga kaban. Si Peter. Sige lang, magkaya mapil ka, gawa ka ni uban. Moto siya magkasi lang, hindi mo uban. Kring-kring. Napuspon kay yung bana, kay naitrabaho yung bana, si Kim, yung pulis sigod. Nakapang ni Kauban, pinagpuntada niya siya, naka-gray. Video ganun to darao. Kita rawagit anak ko. Alay. Saan ko? Mag-loko lang na. Kailan abot. Mana to sila dyan? Una na rin. Kubantay ba? Okay mga ka-SP, ay mayong udto ko ng tanano. Nanata diri karon day mga ka-SP no sa kanula lang. Okay, kami dito tabi. Dito kayo. Ano mga kaban no? Diri men tabi na highway mga ka-SP kay mga minuto ta. Mga kaban. Prepare na sila para sa pagdito na pagkaon. Well, dati, sipin may bidre. Mga Palestine pan. Ngaw na sila. Ngaw na miyo. Tara, mga unta mga kaspe. Okay. Panggutom na. Gutom na kayo. Dito lang. Sudah.
Pe, kada lang magas pe kay kawas ata kay rog. Pas mo tani. Sika video wajo ka. Agay. Wala din dagat na gini. Silang cave na rin sila. Congress man tao. Okay, mga guys, abot ata diri sa itong liguan, no? Dito sa Kulagsing Heaven Beach Resort. Pag diri ni sako pa ata na sa Malita ay ko, ano? Sako pa ni sa Santa Maria. Isin niya siya, Elsa. Ang tagiya sa musakyan mga guys, piyo. Nag-shopping siya siyang manghod. Dara ka, Day? Ha? Dara ka? Antay, manaog ha? Siya lang magpanaog kay lusod kayo ang babaan, dalan. Ano natin liguan mga guys? Diri siya nagko. Gaya na, wala na ako na video gaya na mga guys, ba nga nasta-cap mo ang sakyanan. Wala na bok mang. Kung mga masakyanan kay patungas. Okay. Apa yang mau gawas? Ano ba po niyo? Grabe, atras. Kaya ito, pointed. Damsa. Napaysa. Wala din sila. Wala din sila. Yung tananindo. Uyara ko dong. Pwede na. Pwede na ito baba. Punong pinintawon sila. Lalo kung manggaan. Unta nila, oh. Ta, nalod ta. Ano tamaga dito? Dito ba yung baton? Dili mo po nilang area. Ah, diri agyanan ko. Dili mo agi. Kasi kamu ginumin slide diyan. Kitan wala. Diri agyanan sa tao. Kasi kamu ginumin slide dati. Aton. Dala ka ton? Bapo mo dayong dagata dayo. Malag pa. Masura. Sapa mo ko na. Mala sapa nga dako kayo. Nakasulod mo dali niya? Sakto. Kapo pa kayong ano? Agad may wala pa kayo bumalod mo. Namre parula sa pinag niyo, bro. Sa? Oo, taga ka dito. Receiving area. Kaya na siguro. Murag dito na dito boy ba? And wash.
Pasig Dito diretso. sa Subida, balik dyan. Pag-explain ako. Bulag mo sa asawa ko pero bulag ko. Balik tulo. Sigarilyo mo kang tayo. Oh, masig ko lang mo. Oh. Sigarilyo mo kang tayo. Ikaw na di ba sigarilyo mo dapat. Sabot mo. Tarong ganun yun. Di pa isa na. Kaya ka na sila, maayon na sila. Pero tungkol sa tao, tungkol sa ni Cristo, kalutan na dito sa tatay mo. Kaya naglat dito, sabi mo sa kuya, silot ang mga ba. Walang nagpatabang ko na sila, kaya na ito sila pagkatagal ng mga oras yun. Pagpapagmayon. Siyempre, ako, si Cristo lang ang kasaysayan. Oo, buto ko yung Diyos. Para ito yung katulad ni mo, buto ko ni mo na kaya ko nung kabalan. Buto ko ko na kaya ko magpanbog. Sabihin si Cristo, that as tambalanan, ayaw ka lang sumupagto. Kasi kung di ka magpatambal, di ka mutuwag ka na, ay nga po patambal. Wala mo to ko, sa Cristo, buto ko mananambal. Doha, balan mo na awan. Diba kasadaran di mamatay mo doon ka sa tao na bilak ng ito. Oo. Patay nila ang mga gwali. Sa ulo na. Bagay na uban gano'n na. Kasi hapit na mamatay, magpatambal, kamutbot, nagigit yung istorya, tinood. Mana ako, kahit yung suon, istorya yung tinood, ano, kung mabuhat man tagdaotan na itago man, di ba? Oo, boss, pagdawat na ko ano, isa lang kapatid. Istorya mo ito, nakasala ko, istorya mo ko, di mo ko tago-tago. Imo mo nagibuhat ka, imo man ang limod, di ba? Oo, na igwapo. Oo, angkon dito. Angkon dito. Kaya maingon siya na, oo, angkon ako. Ako nagimunag angkon. Tanawa lang nasa, mga angkon pinanggamitan na, pero tanawa ang mga pinawatan, no? Mga gilipat-lipat lang. Yan natay amahan diya, biyaan na punta. Ano na, hindi mo ito, ay, ako, pagkada ako, di nga, ako nagbubuhan ako. Ay, na may uban na, dagang kay, kita lang kibuhan daw ang mangko, bisa sa on. Kita lang isang sabton lisod gani ang tao nakasabot na taas sa pinagman mga kami gud mga ordinaryo ra kayo na uban to pa nang masapti ba ana gusto ko kada gud Ano na dyan? Ano na dyan? Dyan. Ano na? Yung ko lang.
Bukas. Dami. Nagbuhat. Ano na inumon ko? Nagsimas. Dala sa puno. Apa ni bisa masa dia mau sampah. Punya pai. Nak sampah. Ya ilang. Nakita call niya, call. Masab siya. Ayun. Ano na? Ano ni mo? Lagi sa lipatan ni. Boleh. Nah, tama din nabili gusto. Ano? Ang nulidikan na ito sa LPD gusto rin. Hindi naman gusto ba? Siya ang nagsaksi sa'yo. Saan nakita nito? Saan nakita niyo? Bebe. Nasab ka? Okay nga. Wala na po si mga ba? Pero ada usab akong panagay. Kasi nakita mo, si Jesus? Mau tayo pa Jesus to. Si Papa din sa ito. Ate, tawagin ko. Ban. Ban. Pagdumog, iubos lang. Okay. Maayo mo. Ako din ko sa mga ayot lang. Wala usap ko. Wala ko sa init. Paubos tigas. Kaya Boleh ni ba? Di man kayo dilo. Ang doktor mag-disinfect sa study. Oh, di ba yung sa alam? Pagkabuti ko na ngayon. Wala ko din mga dili. Wala ko na doon ang trabaho. Bata. Hindi na tinamamista na bata. Mga bata. Iyan, okay na natin na iyan. Okay, gulat. Ano nga gulat? Ha? Ano nga gulat? Tinawa ko kami. Okay, bukan na mga naibat. Tanggal.
Tanan lang ako ano ano. Wala ko din isultiha. Bahala ka sa motor Kasi hindi ka pala mo. Pila ka rin edad mo? 55. Mag-50 ka lang, oh. Ang pagkama ka na. 59 na. May yan na ako ka din. Wako sa Kanina nga po, te. si Kristo ka din. Kambala. Pandungan pa mga ayaw na kasi ng pagtuo. Ito kasi. Sa itong gisulti na. Magbasa mo Biblia lagi. Ganyan mo, biblikal mo tinong ganyan gisulti. Pero karon ito, biblikal kita no. No? Ito na. Tanam na ito Ay, yung sa gisulti. ako na bang ko ano? Saan na itong gisulti? Kasi magbasa ka. No, sa John 16 na wala. Oh, basahan na yun. Juan 16. Kung ito sila ni Juan, kaya nagbunyag sila. Si Juan manubunyag. Dili tabi na pasyon si Kristo. Na, nisulot na simbahan, di ba patay si Kristo pag ulang lubog ka na yun. Lahong bugbugyan. No. Yan! Ay. Kaya na. Ang kaldo ka na to, ang kalagyo. So, ito init. Init yun. Dami mo dato. Ito ng punya. Mahay sila kung mamatay sila makailan ako. Pero kung buhay ka sa magsulti ka. Nabutan mga tao dito wala. Hari na. Sige kayo sulod-sulod na ba? Rubutan man sila. Ang tower may bad di ba si pamalikas. Ano yung inaay mga isla dito? Magpanahon na nito, ipadakop niya na kabaloy sa Ang mga tao na para ko. ano to mo nga kanang yung tanto bad na dili ang tao. Kung bad na kaisa ta kan. Kaisa naman ang kanto. Bagay bad. Wala. Mo, Ang tao may bad. mo bad. May kinito ko para Ito ko sa mga kanto. Ayaw nila mga Ito, bad. Di ba wala yung bagyo ni Agis mo yun. Oh. Di ayaw nila ang bad. Ang bagyo nas dagat na Agis, Bigis nas dagat. pero ang tao man gusto sa bad. Oo. Tanawa daw. Ang tao may grabe. bad. Vibrate. Nakakita ko na yan. Nakakita. Ayawan, pakita ang agad. Hindi mo ko kapot siya. Nawala ko permit sa espirituhan ng lasa na may bibiyang hait yun manong Pilipinas. Di ka mo angkon sa sala. Di ba mo tingin mo? Angkon mo ito sala? Yes. Kung mo angkon ka sala, malipay ka. Oo. Ayaw din pag Tama, mo kay sala. Okay, misi kagbuhat o hindi ka mangkon Oo, kasala ka. tama. Oh, misi kagbuhat, misi kagkasala. Oh, manang mahadlok ko makasala. Manang Hindi. ako nga na una, hindi na ko buhat mo hadlok ko makasala. Isa ni sultin yung Oo, hadlok ko ako. Ako ro may tao nga. Naminaw na ko ganiya. Naminaw na ko. Di ba si Kristo gusto sakay-sakay lang, mura lang ko no? Tao lang gusto. Katulad ng mga Kaya lang ko pasabay painom mo na. Ganahan yung ko sa tao mo tuol kung kontra ako kay mamugos ko nga. Ako gid. Tindog na tao na yung ibati dapat niya. Eh, ana, yun ang punta sa'yo. Inhale, exhale lang ba? Kaya pala iwas. Subo ako kay langit no na. Saan kita yan? Wala nakita. Na, di panitan mo, wala mo pa mahin pinahatan.
So tayo din kinabubuhay ba? So tayo. May espiritu ng kasa. Nasa ako ang YouTube ug Facebook. Mabuhay ka, maayo ka kayo. Magbunga ka sa Wala po. Marami po kami. Ayun lang. Apat na rin. Kira na. Lapit sila pag walang maayo ba? pero ayaw, kung gusto mo ayaw, para matupatihan ka lang. Salamat ha. Okay sa tama guys ko, nyarta maligo okay, tumap kayo. Nga po niyang gabi na gyud kay init-init ang tubig ba. Buka na ng dugas. Grabe dagkuas. Mga bato nampakan sa balod. Dalan din siya diri oh. Ato yung dyan nga diri sila gagi. No? Videohay ko, papriso ka. Grabe, mahurot ini kakankan pergayan. Kusog ang balog. Siguro kabot diri. Hindi mo nag-agi dyan? Grabe no? Grabe po naman kapadol si. May parola dito. Ada mga isda. Layo ito. Balik ko nun. Makitid na daan. Padulong kaya po niya magaspi sa itong gagiyan na ito gaya na. Kasi kanda lang gaya na magaspi, padulong diri, pasulod. Wala lang ako na video ba. Sige lang, ugma paguli. Paguli, ugma po, nakuha ang video. Para makita ninyo kung sa kalisod ng dalan diri padulong sa, diri sa Heaven Resort. Hi guys. Ang pangalan sa diri ha? Heaven Resort? Santa Maria. Tingnan mo din. Anak, kaiba oh. Mau na na. Kaya po. Kalot terus sa madadan. Kalot na tando ha. Ako dire. Di ka mahadlok. Pero ikaw nagsakay na pit, Dre. Handok yun. Kita niya si Uta eh. Sus, may na lang ganyan sinilas tao gula. Delot good. Kapot gida yang balod diri, grabe na. Dugay gida diri makankan ka ba? Mawala gid ng dalana. Gamay na lang kayo. Saka ni. Saka no. Kuya kung bato diri sa akong kuno kung murag ipang panitan ba? Pagdito. Oh. Ano to ba murag ipang panitan. No. Balik kita mga guys kay mga natutong tuyo. Yung walking ano yung bangka ng bunggo dahil ka ng isda guro ba? Ang tao natin na rin. Hina daw yung panagat ron. Mana sa ginatawag nga, tinood nyo na siya nga hina ang panagat. Basta ulay ko hina ang panagat. Dili na shoot good.
Grabe luya po no. Kabin. Kabin ni short me. Ayaw ka mo pag-tinig. Anak mo din yun sa tubig kapag magunsa man ang dami kumawat kumbaga magunsa man kamo kumawat ang kumbaga pag sama ikaw ka pamalitan ayaw ka na nag-alangan karon dili ka mo impit ko mo tanawa ninyo ang app sabay ang inyong kinabuhi sa lamang sa katinuloy ako tungod sa akong buho sa akong namin buho libuhat ako lagi sa anak sa siya ako sa pulagan nagsakripisyo maroon madugog pa kasi ang tingin lapit diin ka ang kinabuhi ina lagas kapatutian sa kamuntukan anak ang bukan taas ang uman lagas sa iyo ang lagas busa mula ba ini wala ang anak asawa wala siya nakalipan asa sa hindi anaasa sa bubalik sa kaya ang iyang ulang mo sa lamang siya ngulip apa terlihat magbuhat ang kabuhat sa kalimutan kung wala pagla kung kapal ibuhat ang kalimutan ang pinagis ang gilain ang tubig sa inyo ang dati parang sama sa Pilipinas ana ang mga ana ang apa sa tiyan magunsa man ang iyong pagkamaay
Kung wala ka pagka mapailog, magunsa mo, ang iyong pagkamalaki. Kung ka, dili mo ka. Sabot. Kanawan ko ang daan. Tama ni ang iyong usahay mo. Usahay. Adunay ka. Adunay ka. Apa? Ang ka. Bayan ka. Apa ka? Buat apa? Sama sekali. Ano musika? Pagkamu. Ano ka duli? Tungod kayo ikan sa mga. Ang bugang ito. Ikan ana apa sa sama. Umutupo ang tulak sa bangka. Lubod na po sa pagpanod sa ginika. Sama. Maala mo na. Mahimo na kamong ama. Samahan. Kung ang inyong dito. Iya. Sa mamagpag. Apan kung sugtian ko ka. Kung nagtudlo ganit ka. Masalawayon. Ang amahan, ang naakaning. Anak, ang pagkikik. Anak pa. Ang nikik-aw. Pagkik-aw. Dahil pinayos yan. Pilit man. Daghan ang daghang nagsam. Apa nang spirito sa kalit? Ano? Ano? Kamu ada dala kamu ikan sa kami bagus baru kita gaan mo ka ana kamu dito tauhan ang inyong bulak apan puno sa isla kaya ko uban inyong kan inyong ama inyong iso apa gantian ko ang iso na iya sa kalimutan ang amahan na iya sa kalimutan iya sa kalimutan apa na ang nagbuhos ng akong iso huwag ako kaya ako apa na kaya kung wala'y daon wala kung wala yung mga tao nga mag-itawan, wala yung tao nga rin kung nagpakita nga rin kung basta tao. Hindi ba? Lanan ka rin. Kung wala yung maay, ikaw yung pakam. Kaya ka mo sa datan. Pag-unsa man ang kagayunan nga gihatag ko kami pinali sa isip. Yan ko sa yadak. Ipakamat ko sa akin ka. Imong asal. Kamu akong mga buwas uhi ka kung ituman ka pag-focus naroon atong sila buhatan ninyo ang karigayunan nga ako nga iyo sa kalimutan kaya kalimutan palayan bakit
Kaya ang kalibot. Anaaka mo sa sulod. Mga sakit. Gago. Kalipat. Kalipat. Pagla. Apa din? Nakalapas na. Sa mga apan kung dili ka mo maalam, bumalik ka sa kalimutan. Iyak ka mo sa pagkain. Ulahan ka mo nagsa. Ulahan ka mo ibig. Ulahan ka mo nagsasayon na magpunti sa pagkain. Ulahan ka mo nagsilak. Ulahan ka mo nagsasayon. Dahil nag-work, mukatawa na ulit. Ang nagsasayon. Mali pa yun. Ang kabos, marami. Apan kung iya ka mo sa kalimutan. Iyan po. Giniabot sa panahon na naay magbugal-bugal sa mga ngayon bugal. Akan wala pa. Nangamatay na lang ang among ginikanan ng mga kaya ko lang matay. Ituyo nila kini sa pagpagan ang kalibutan ka ni atong ginagdag pinati sa kanya. Huwag ang kalibutan ka ito mo pagba karon laglagon sa kanya. Abang sampang dito kinahanglang magpuyo ito nga ba timo ang problem ano nalagpatan ayaw ka mo paksa paksa isa ayaw ka kundi kaya ang buwan makita ang puto inaagis ang inyong lawas adunay espiritu duha kamatang sa kirubi adunay kapon adunay kanian ito anaakan dito is kini sa mga tao walay alamang kung sa balaw sama sila dito sa balaw ang anak ipasakritis aron hatagan o kaya inumdamin niyo pag-ayaw nga ang kalibot ang isa katuig sama sa isa kalibot ang isa kalibot sa usapan pagabot sa kanila ang Diyos nga inyong ipatay kay inyong gibuhat na hari ng pagpatuod at ang Diyos nagsulod ka mo sa inyong sila na nag-ingon mga ako ang inyong kasikas kung anakan niyo ako anakan apa nanakan dito kasidag pagpakaan dahil pagpakarating iyak ka mo sa kanila ayaw na ka mo pagpalit sa anandan yung pagtulog na maluwas pa sa usap mo. Ayaw ka mo pagpalit sa pagtulog kaya pupunta ka pa kahit kayo. Wala yung tao nga makaluwas ng loob ng spirit. Magunsa man ang pulog, wala ang pulog, anakanin, nakadungog ka mo. Kaya nakaila ka mo kanin. Aman, muna ka mo, nga ka mo, anaasap ka ninyo. Dinugan sa insan. Ako ang puno sa pangis. Kaya nagpakamatay at gidala ko ang ito. Nalipay ako pag-ayon sa angkong hindi padala ang espiritu nga magdala sa aking pangis. Ang punuan, tinaagin ko. Inyong kalit. Yan. Gagap. Kubalik. Kay kamu kalian. Ipatay. Gaya ninyo ang inyong naandang kapagulong. Kaya dagang naggamit sa akong gibalaan. Nahimo na sila. Aman kamo. Ibuhay pag-usap. Pinaagi ka.
Kung diha ka ninyo, ana-ana ka ninyo. Kung ana-ana ka ninyo, magpili na kamo kung kinsa inyong amahan. Gitudloan na kamo sa iya sa dautan. Gitudloan na kasab kamo. Pinaagi sa iyang buhat sa iya sa mayo. Kamo ang magtimbang ninyo. Pasana ninyo ang oras. Timbang-timbangon yung pagka. Kung kinsa ka. Yan. Duha kamatang sa kirubin. Ang iya sa kalibutan, mapaitas. Magpakinig. Dili ka mo. Mga hina o salubot. Kaya nakaila ka mo. Kang ang walay sa labutan, dili maman. Kanunay naguol. Kanunay nahal. Mao nga, magmasakisot ka mo. Kaya anaakan ninyo ang kabalaka. Ayaw kahadlogin ninyo ang makalaglag sa inyo, makapatay sa inyong lawas. Kahadlogin ninyo ang makalaglag sa inyong inyo. Karon mamutana ko pa rin. Maihap pa ninyo ang gilad mo. Kalagan. Dili. Maihap pa ninyo ang gilay mo. Sabay-bay. Dili. Maihap pa ninyo ang mga balat sa bantalo. Dili. Yan po. Mangurot man lang ang mga balat sa baybayon ng tungkol sa mga bibigyan. Yan, itatong yan. Sabok. Tinood ka. Kaya akong tanan nga akong gisulti ka niyo, ana sa otoridad. Apan ang mga tao nagsulti kung wala sa otoridad. Tanawan ninyo ang palim. Palipayon. Wala sila kabal. Nga ang Diyos mo'y naghatag sa iyo. Hindi sa iyong kasikas. Tama ko. Tama. Salamat ka rin. Kung maalamon, malipayan. Apan mo, ana pa kami ang iya sa kalibutan. Magpuyong ka mong kalibot. Malipayon. Apan, masulog. Ang dato, dili, makatulong ang gabi. Kailangan sa gabi. Wala sa kabag. Mamawad at gabi. Piyo nga ang inyong mga mata. Piyo nga ninyo. Piyo ang inyong mga mata. Karon, mga tanan ko din. Nakita. Alagit. Nakita. Nakita. Wala ko niyo nakita. Apan nadungog ninyo ako. Bulahan katong nakadungog nga wala nakakita. Apan, iyan ko ba? Dagat nakakita. Apan magpabukol ko. Kaya ang inyong mata, iya ka na sa kalimutan. Lindahon ka mo sa inyong mata. Kanawan ang nahitabo sa kalimutan. Salamat po. Gusto ko pagpagpayan ka mo. Pwede ka mo mapahuwan. Pwede ka mo istorya. Ako, nag-auban ka niyo. O ang mga apostols na ako, nagpagtay ka. Apan, huwag ka nga lang ninyong kabalan. Wala ka, bawa ka rin sa pagkakas. Ang galing, ibig. Salamat sa Diyos. Nagtiting mo malito. Grabe, pagpanudlo ng kulay. Ya, nadunggan niyo. Biblikal tanan to yung isulti ba? Wala na nasultis pare. Pastor. Balik ka dito. Tutunan ba? Picture? Ah, picture. Karon dire? Video. Wala ka nakapicture? Picture lang.
Grabe oh. Siya mo kita ng anak ko. Sa tindog. Dire. Konsep niya dia. Oh. Anak na lang. Dire kita gusak ng kol gabi eh. Yagi pagumitan ni boy niya ni. Lagi mo siya nga. Lagi mo siya nga. Gig pagtusok niya dato siya dito naligo. Ngayon siya nga tabon eh. Oh, kita muna ni. Para di matumba. Dire na kita man ng tubig. Ang ano? Tubig daw? Agi niyo. Oh, ano tubig ba? Oh, ano? Pero ano? Oh. Tutog lang. Tama na. Hugaw na. Gaplod niya, dam taman. O, di ko rin siya ni ko, no? So dili gid ta magpalabaw sa Ginoo. No? Pero sige. Ada tubig mo. Ang balang espiritu ng bando ana, kangkol nga. Igsok dia. Ang dapnodan, wa yung dapnod ko dili sama na. Lagpas lagi, straight lagi. Tiara lagi taman. Ang sagbot wa kung mabutang yung sagbot reo. Oh. Ano, di ba? O, dili, dahil po ko si tail ni mo. Oh, Dari, o. dito pa to baglet oh. Ha? Oh, baglet ito kitong sagbot. Ano? Oh, bagit yun oh. O, dili, Dili wala. wala ko. Lawa. Di Andre tanto dito. Ito pa, ito, limpyo. Limpyo. Perfecto siya. Perfect ayo. Limpyo yan, Oh. Wala gihugaw gid pila niya. gid. Oh, ni baglet ko dito mo gaw. Bago nga na to kwa na ba? O nga to garing gigsok. Pre na pinag-agi. Kagi diri wala ko gi. Wala pud kuha. Ito na no, tanduga. Sige, wala. Wala po, igtan lang ang tong ba? Wala po. Bukan ko dito dito. Ah, mo ni na da. Mo ni kuno na. Pat, oh. Oh, pat. Kuno naman na. Kuno. Pat na ada ang gamay oh. Ay, oh. Pat. Pat ka sanga niya. Pat ka saksi. Pat ka apostolis biya. Ang likuan ni siya, ang ni likuan siya gabi. Uban. Evangelista, no? Pat ka evangelista. Silang Juan, Mateo, Lucas, Marcos. Grabe mga ka-SB, grabe mga tawag mga mato ni himala ni kay posible kayo, tara dara tama ng gapno do. Oh. Diyan giugsok gabi. Awara po man. Ugsok niya ani. Pagalirong na to dire gabi. Diyan pa giugsok dia kay namo kung tiil diha. Diri mo gina mo. Ako kay ko ang akong tiil kay basig iya mo ugsokan. Tagal ako mag tabuni. Kapit wala makana. Tabunan ako. Wala pa na ako kuha. Gano'n ako alam yung kaibto ng kuha na ba? Wala pa na ako kuha. Oh? Arang kaplo. Dara kita man oh. Ang taob niya. Tao nga diri. Oh, ini nga ba siya? Oh, dire ba ito? Oh, taman siya. Oh. Mata-mata ko sa diri ko. Di tama nang lang. Ba atas man. Dili gid ta mo lamaw sa Ginoo kay Naligo. di gid pero ang tao. Pero kita usahay mo labaw man kita niya. Mo reflection dai mo. Lagi-lagi siguro. Oh, kuno dito. Ah, kami nang ligo dami eh. Mama tayo di ba nagsisidya na ita nga sugod ba na bilin nga yang tapos niya mga anak. Nagkaroon kay wala ra ba si kring-kring og kay Kim? Ligis ko pud Oh, sikod be. Tingala abi na kuno aliro na mo diha og isirahan na mo kung sa nga tawhanon. Og napo mo igi chat gamay. Ya. Diba? Isugo mi daw kay kuan. Kay Arlen ko bilin niya. Mo to magpamilya. Section mo dito niya. Kay matulog ko. Wagi po mo nangamay po. Tulog. Wala nang po. Kay tanan po wala kay una-una po na kamayon mo. Sagda. Sagdaan ko na mo. Labi kay. Dito. Labi kay mong ligo-ligo. Sila himili ni boy dito. Sakay papel lang mo ato dito. Ah, dito may bagay nakapas po kay wala pa man mo na human. Paghawas na mo kay mo to nakakampat ta. Oh. Dire na kay nagsulat dito ako. Sulat-sulat niya, wag ko kasabot siyang gisulat-sulat dito.
Bangon ko sa... Dire mo tanong susulat dire oh. Dalita na yun. Oh. Sulat sa dire. Ito mo ka. Natin yung hardon dire. Maligo ka niyang tako. Kan ano, sulat man ito. Tunda yun, kaya pininasin niya. Buko sa buko. Wala pa dito siya ka balik sa kan. Tulog pa to ang Tulog pa dito sa Oo. sige sa sulat-sulat. balang espiritu ra nagdala siyang lawas. Sandi. Pag bumanag sa bumanag, siguro tinalaw siya. Hindi ba mo dire? Tinalaw siya. Ito nung mga kisilis ko ano sa kadiglos na ito. Kaya may kagat dito. Anong Posible good para sa Ginoo ba? Diri hapon. ito, wala po ginila ko anin eh. Ita nga. Ligo no? Ginila. Tamper yun mo maya. Tamper na wag bayo. Daplod ko. Ito ba ana? Ito lang kita. Oo, dapno niya. Pak. Ada lagi tama ng balod. Sige, ang taob. Yung tao nga diri o. Gamanon eh. Gamanon. Gamana gid kagid. Gamanon. Kulay klar. Ha? Gahapon, dari ari mo to. May yung tao nga diya o. Abot dire beto, abot beto dio. Kada sa kay nag-ingon. Hapon. Ang Dagat ko diya. Kanino kitang balan god? Tama, dari mo to sa. So karon nga lakaw na to. Kayo, ano? Ano siya ang mala good. Mala sa espiritu nga gigamit sa ang kunuli. O matawag na ginato nga himala ni milagro ni sa gibuhat ng kunuli. Siyam takabulan sa tuwang taganggan. Tinahan. Siyam katikang. Ikaw na po yan. Asa tama? Ano na? So, i-declare ni mo. Sa inyo, ikaw may nagkuhan. Siya mo ha. Pila mo kabulan ma pito alang-alang mo na. Siyam. Kaduha mo na. Siyam kabulang sa taganggan. Sinahan. Una gid ay kamo gid di mo espirituhan nun. Una gani ni lakang ay nag-ingon nga. Unang pagbilang. Ay magluibo mo na. Oh. Mo na iyong nagpagtulugan. Naiya sa espiritu ng unang kwan. Di ba? Iya mo na mo na. Kaya pagduha-duha, di na tuwan-tuwan to. Di maglibog na mo. Oh. Ano atong giusap di pito, di premature. Premature. Pito man. Iya mo ito mo pupunuhan niya nga. Alanganin. Ito kuno ka doon naman. Ito magdotang ang Mao na to. Siyam. Dagko ba katong tikang tong siyam? Mo to regular gud to. Pero regular gud ngala ko gud ana biya. tama ito kuha na. Oh. Mara man gud kon nga tikang gud. Kaya nga, Vespelas. Yung pagbulan sa bakan. Oh, alas 4:23 na itong takna ron sa Kabuntagon. Kaya na alas 4 kayo tayo punto nagawas diri. Ang misaya siyang kunuli, mga alas 3:30 ata ito, no? Sabi, karon lang. Wala lang kung na-record ako ba? Record mo? Launa to. Ay, kon. Plus 4. Alas 4, kung tani gawas. Okay, nagtanaw ko sa cellphone ko. Plus 4 on. 4 kayo din punto. Ito dire. Nya, sugod mo sa dito. Okay, mga kaspe, may ngudto kanyang tanong. Karon nga tayo mga kaspe, mga ahon to, manuto tanong mo niya. Muli na punta karon mga kaspe. So kay naman naman na 2 oras. Plus 12:14. Pag man na kawan mga kaspe, mauli na So muna ko mga kawan mga kaspe.
So, lagyan mo sila mga guys yun. Blue Marlin. Blue Marlin. Go Marlin. Pa, O ulo sa terus lechon na siya. Sinigang. siyang. Ano sa paksiw. Sinigang. Ano mo koke. Ay pagsyo. Kasawa. Darling vlogger. Kain na tayo. Ay na tayo guys kasi tayo. namin. Kasi malayo pang uuwian natin. Isda na prito o Isda na prito, sinugbayan. Hindi yan sinirito, sinugbayan. Sunog ba? Oh, inihaw na sinugba. Ay, sinugba, inihaw. Ano ba, oy? Nahirapan ako mag ano ba? In-English ba? Ako ang mag-ginaw ako. Uli na rin tatawad mga guys. Dahil kayo nangaliko din dito. Dahil ka nagpabuk karong adlaw. Sa mo, alas din na naman eh. Yan ka dito ako. Ayan. Yan ka, dito ako ha. Tumali na tayo. Kumana matag swimming. So, uli na punta itong kabukuan. Kabukiran. Dito ka kay mami. Yung pagpaluan yan. Okay. Okay guys, muli na mi. Okay mga guys, muli na gid mi kay mana to oras. Ba nangihi pa. Hidaan. Baklay mi mga guys kay lusod kang dalan. Now is pauwi na po kami. Uyang pilipoy. Ang yaya tingin taon tayo ni. Wala naman tayo angka na niya. Pauwi na kami guys, galing Lampayan City. And goodbye, Davao Occidental. Thank you for your beach. Thank you for your beach. Lali, Ate Trixie, Lampayan City daw. Ano siya? Put niya, anong Lampayan City ni? Yan, alam mo ang Lampayan City. Okay, uli na kita. Bye-bye guys! Bye-bye. Bye-bye, Trix. Bye-bye! Mau lapir ka. Babala. Naugang ginamot tayo mga guys. Okay, lusod kayong kutsibida dito po. Stuck up ang ano. Sakinan. Ikatungas. Nakawala ka dun. Hilis mo tayo doon. Hilis mo tayo ba?
Oh, kita ako ng tubig, Col. Buta lang sa kuan. Labira tungan sa la. Ada gitu sih beda sakyan na to no. Ha? Apit na sayad. Huwag may karga to, sayad kayo to ah. Sayad yun. Isayad ka may ay. Balik mo ito gapon ilang anak anak mo din. Itong mga tao gapon ba? Sayad ka may. Paano lang dyan no? Katutaas mo ito. Paano din no? Wala lang Barbie, doon. Wala lang yan. Ito yung pinakalamin ng dalan. Wala din. Apit, mabili ni mong bag. Wala ka? Ano ka? Bumalik ka? Itom? Asa? Kasal sa may poste? Awa mo diya. Mo ana. Sa lamisa. Awa mo diya. Bumalik ka. Bag ni mo, boy. Abi, maghihantay mong bag. Uy, dili ko sa mudagan. Tunay. Bawal nga ping. Okay, abanti ka may. Wala ka na dala de. Ito mo nahan kay bakit padulong sa kanan diya. Dito. Masaya ni non dari ari ko kan ito kaniha. Sayad. Kamay rin sayad ay. Gamay ra. Dili tangke. Ha? Process? Mas okay man din. Wala? Wala to, hindi ba tayo man? Wala na? Wala na hinay naman. Mas okay pa to dito kaniha. Balik dyan, dito maagi bigas dyan. Ha? Balik ba, dito nung ano, dito sa saya. Ito naman kasi ah. Okay na to. Ha? Balik ba, dito agi bigas, siguro hindi masayan. Mas masayan Balik testingan ko masayad bagid kun dita agi. Dapat dari hari kaniha gani, wag ito masayan. Mubo to. Okay, ito na. Okay na. Ulit na ta. Sakyan naman kung asa mga sakyanan dapat kay uli na gintaan eh. Kami ane kay dire man mi sa Nissan. So, dire ta. Lumbong da. Dire mi ato na gapon no. Ono Sige din no. kasi kay to dito man gapon. Kabaklay kita. Dire kita kabaklay. Gapon mag-escape. Dali ari tato no. Ano yung matay mo? Ay, naugapon. Dito Dali. Dire naw ka dire. Dali. Kaya na to ba eh? Kaya lang to wala lang na kuha ni Dodo na lalay sa lot di ba wala ni kan waiting. Wala pa na. Na off na adjust mo gud niya. Pero minti ginanimo kay ang belt mo gud. Mo luagan ni sila. Hindi ang maglisa din magbalik. Kaya pandaan automatic. Grabe dasag din. Automatic daan. Matik putnik. Kita na din ako weakness ani automatic. Dapat automatic dili ni mo i-panin. Ano na sa labang? Una sila. May weakness automatic. Tuntayan ini mo nasunod na ilami ganyan na baong. Ayaw, gini pa, shock na yung tayo. Shock mo tayo. Lubong ka. Wala sila. Ubas ang dagat. Ubas na. Oh, mayo to rin ito. Ubas na. Wala na gyud. Ang seniors, anak sa pauna doon. Right side ka, counted 5. So, 5 to 3. Spark, dito tapos right na po ka. Ano to? Sir, kumunis kayo. Hindi ako.
Itong lizard, bot. Yellow? Abil, atang. Ito, ano ito? Okay. Mao na yan. Una mo kay Ay, pag- padaplin ko. Mayawak. Ito, yellow. Yellow. Hello? Dahil naman. Riyawak ka? Ang ibi na sila. Ginitaon din to sa amon ay. Dili man to makasayad tong bangaga to. Gawas kung magkanal ka. Ang iba. Bawal mo ito, no? Ang katong pag-ana lang, kuya kung nasyot mong bangaga, yung tayo. Ayan ito, minus yun. Mamulong yung tayo, lumog ito. Oo. Ang kabugat niya, paubos mo. Grabe. Ayaw mo itong laanan so. Natago ganito itong biliguan ito, no? Tago. Sa bukid. Dito na. Katulog, diretso. Isdaan na. Tagay ng isdaan na. Padulong na punta sa isa pa sa mga ba. Bila ko napay sa taon patunggain, wala na yun, marami. Tama. Taas man sa kauna ko at manang wala na tingog. Kung isa ka tingog yun. Ako yung sa atin ito. Di mo kakaboy lo atogod, kaya mga kanan. Kung boy lo ni mo, Pero masimento to. Mamino na kagamay kanan. Ay, Masimento to, konsesyon na to. Bato lang itong di ko lang hapon na mais. Lulusot to, no? Kaya kung maalanganin dito. Di man to, kung atawan niya to ni mo. Matawa mo, no? Malok mo dyan dyan, para taon dudugod. Bagwat. Ang galing na oh. Finish, ano? Ford na. Ano ba? Ano ba? Nabara? Ito ginagawa mo. Ang tumakina, dali kay 1.8 raman eh, ito 2.8. Top 28. So, dako kayo. Ako kay tumakina sa kay Kim. Mas gang kayo. Ano pa Kim? Manual pa rin. Nabugay kan. Manual pa Kim. Ano ka? Primera. Yung mga kung na-isa sa mga manual. Muna nga, daghang mga experience sa manual, hindi ko mas ma-practice na pala. Dali ka. Susubida. Dali ako pinito. Ang mga partisa na rin, manubila na. Ako, partisa ko na living dito sa Masters. Bantayan ini ng mga abo, bunbon, ayaw patuyo ka ang tayo. Ay, dali. Lublog na. Kab-kab siya, no? Yung content mga good yung lubog ato. Yan mani makita dito sa Santa Maria dito. Ang bilog daw. Uy, kasi lubag na kakaroon dito na ito magtatang. Kani? Oo. Gawin na. Ito man tato. Dito. Mana yung tabi ka dito ba? Iliko din di ba? Oo, mana yun. Ano yung tabi ka? Walang bundok doon tabunan sa tabunan. Hindi niya. Ikaw ka mo dito. Muli Sura-sura tao na. Oh, tanawa ka ron, asa daw ka ng adlaw. Sa inga. Dito na. Masama ang parola. Dito mo ako eh. Parola. Kalayo. Kani yung adlaw na, dito ang ayas. Likod nila ko. Dito. Hindi na mo. Dahan ito kubo. Balik pa Davao. Dahan ito kubo. Amaw nila. Na. Wow. Sige, naman sa helicopter na po. Aman yung gawin naman nga cemetery tira. Hindi mo, wala na yung mga ano. Wala na. Kan yung dati ba? Saan mo kadalan nito eh?
Picture. Di ba? Tingin, mangamba ka na kainitan. Picture mo yan, picture. Tulugan mo ka day, tulog siya day. Mga guys, dito nata diri sa kabayanan diri sa Santa Maria, ganyan siya. Santa Maria. O kini atong mga dungawan diri makita diri mga guys, dito na nga dito sa likod ng ligo. Because dasalo yung rapid. Dira ta nang ligo ano. Manang dagat nga to ang gikan. Ligo antong Pasugling Haven Resort. Namahuli ta diri mga kaspi kay picture po tao niya kan. Dala na po pagkigmamot pinang ko sa mga espiritu nga pabantay diri sa mga Mama natong purpose mga kaspi dili naman tawanan ang atong lakaw ko dili laban ang sa espiritu ano. Wala na sa Hong Kong, butang sa tapos sa libertahan. Sa picture sa ta. Oo, tama. Ito ingon sa baybay sa toyo. Wala ka dire. Pero yung saka tadi ha. Murang dira ta saka sa may kanang naipahak dia mga ka. Kanang naipahak karang dira ta saka. Tapos mama tong pantalan no. Itong gibuhat ang pantalan no. Ano? Mo kana kanang nilay mga ano, nindap kaduang pahat. Wow no. Uy, taas dito. Ug dire na lang di tani. Ayo, dito. Dire tayo ka nagpatag. No kini patag-patag, ya man dia tinagi dia. Tuyok pa po dito no kita ko pa. Ay, katong bits dia. Katong bits ito pa na di ay. Katong bits ito pa na ko sa pamantong bits katong di ko ka. Pan ganiha. Diha pa to tuyok. Lalo kay buuan na po na nila dia. Lagi na mga ka. Salamat sa pagdayon. Balik-balik. Kanang nagyumang, namigpit na tara. Di ba na update pa sa kanina again mo ba? Baka kung mga uspan. Kana oh. Wala na siya. Ni tay naman. Ang dili, gahapon gani nga ubos ka na pagagi na to. Ay tayo na. Okay. Okay mga kaspe. Pili pa tayo sa Bigos mga kaspe no? O yung ano ta kay mga pesa daw ta. Mga pesa daw miyane o para maka-relax po. Ta mga pita. Hey, smile man. Another. Dira may mga kasyo. Dire. Dire tayo. Abot tayo rin mga kasyo sa ano. Alas 6:12 tanabot rin mga kasyo no. Sa Lampayan, Talam Norte, Tabato. Nagikan tayo dito sa ating giliguan sa Santa Maria. Alas 1:30. Doon kita kabot kay sige matagon hunong gaya na sige tag merinda say mangihi patubil ano ba so success salamat sa Ginoo nga nakaabot nga safety no wala tayo kakulian sa dalan so anod kayo kay lakaw ta nga ano espiritu tawanon ni pero nabarang yapon sa espiritu na lagi na naa siya kunuli.
So, salamat sa mga ka-Espino sa inyong pagsubaybay kung magkaabot mo aning video ha. Pakibisita lang po ato ang Facebook account Espiritu ng Gasa. Kay dito talaga Bible sharing matag gabi. Mayang tempo. So, panalang mag-Espiritu. Salamat. Bye-bye.